sa IFM News. At sa ating good news, mga mag-aaral, nakabilang sa Region 1 Athletic Association Meet 2025 Gymnastics. Nagpasiklaban po dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa good news yan, kasama natin, Idol Maya. Hawak ang kani-kanilang bandera, suot ang mga uniformeng isinisigaw ang kanilang bayan. Makulay na pinangunahan ng mga young gymnast ang pagbubukas ng gymnastics competition para sa Region 1 Athletic Association Meet 2025 na naganap kahapon dito sa Dagupan City. Nagpasiklaban ng mga atletang mag-aaral sa Lyceum Northwestern University Gym sa Barangay Tapuac. Naganap ang opening ceremony para sa gymnastics segments ng R1AA Meet 2025 na siya ring hudyat ng isang linggong kompetisyon kasabay ng ilan pang opening ceremony sa Bacnotan, La Union. Kitang-kita sa mga student gymnast na kabilang sa mga kompetisyon na ito ang kanilang kahandaan para maiuwi ang medalya. Bagay na hindi maikakaila dahil sa magiliw nilang pakikiisa sa naganap na opening event dahil ang R1AA ay isa sa mga natatanging daan upang maipakita nila ang kanilang talento at galing sa larangang ito. Dalawang gymnasium sa syudad ang magiging venue ng gymnast competition. Ang Aero Gymnastics and Artistics Floor Exercises ay ginaganap sa Lyceum Gym at ang Rhythmic and Artistic Gymnastics naman ay sa Dagupan City People's Astrodome. Kapanapanabik ang pag-aasam ng mga atletang ito na maipresenta ang rehiyon sa palarong pambansa at maiuwi ang karangalan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.